Halos maabo ang bahay na ito ng isang person with disability sa San Felipe, Naga City matapos na lamunin ng apoy umaga nitong Sabado, July 26. Ayon sa BFP Naga, mabilis na kumalat ang sunog dahil gawa lamang sa light materials ang bahay at tambak din ng mga papel at iba't ibang kalakal. Umabot sa ikaunang alarma ang sunog habang wala namang naitalang sugatan o nasawi sa insidente. Bali ma'am, kumukuha ang requestan ng mga kalakal po, mga junk. Tapos pinapabakan po niya. The owner din po, si fire victim po kasi is PWD, so PPN, pingi din po siya. Upon question din po, hindi rin po daw po siya marunong magbasa and magsulat. So, medyo may challenge ang communication. Sinisilip naman na sanhi ng insidente ang pagsunog ng may-ari ng bahay ng mga kalakal nitong copper wires malapit sa kanyang CR. Namin na kinoconfirm naman yung lead na yung owner is nagsusunog ng wire, copper wire, sinalis yung goma, parang inuhubaran niya by means ng pagsunog. Naapula mga kulang-kulang less than 30 minutes po. May kasikipan din kasi ang lugar, hindi rin po madirektang malapitan ng fire truck. So, latag din po ng mga karagdagang hose para makaabot dun sa lugar ng pinangyarihan ng sunog. Paalala ng BFP sa publiko, iwasan ang pagsunog ng basura lalo na sa loob ng bahay at maging alerto upang hindi mabiktima ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.